ma-achieve yung fried chicken ng Jollibee. Namimiss ko na siya. So, I'm planning to cook a Jollibee chicken joy. Sana ma-achieve ko siya. So, samahan niyo ako magluto ng fried chicken. So, meron akong niready na flour, yung regular flour lang siya. Tapos, meron akong cornstarch. Salt at saka garlic powder. Wala akong nilagay na egg. Yan. Gusto ko siyang lagyan ng ganito. Ginisa seasoning. Mix. Ang dagdag lang sa lasa. Yan. I-on ko lang yung